Tapos guys, mangunguha tayo dito ng malunggay. Actually, hindi naman nakakakuryente to. So far. Buhay pa naman kami. Ayan na siya, yung ating munggo. Hindi pa siya kakalagay ko pa lang. Ayan, ngayon naman is maglalagay tayo. Ito na yung dough na binibili ko. Ayan na yung itsura niya. So, next ko namang niluto guys is ito na, yung paksi. Tapos, ito medyo messy lang siya. Hello! Good morning guys! Good morning! So today pala is, diretso talaga ako nagano ng petsa kasi makalimutan ko na naman. Today is January 23, 2019. Today is Wednesday. Tag-ingay ng mga aso. Ayan. Exam day nila ni Hagrid today. And maaga ko nagising actually mga 4 a.m. kasi nag-edit ako. And kagabi natulog ako na sa mga 10, mga malapit na mag-11 kasi nag-update ako ng mga stocks. Pero meron pa rin ako mga stocks na pipicturean mamaya. And, ayan, ako nagluluto ngayon ng, ayan, paksiw. Paksiw na isda. And, yun, mamaya is magluluto din ako ng mga pagkain namin for 2 weeks sa tag-ingay ng aso. Ayan, marami kaming lechon guys. Eto, puro bigayan ni mama. Hindi ko alam, naglilechon sila lagi ngayon. Kaya meron kaming lechon. Eto, hinatid to kagabi dito sa bahay. And eto, ilagay ko sa munggo. Ayan, nagkalat pa kasi nagluto ako ng Kaya na si Papa, ayan, gumagawa siya ng papagsanina, pudpa, oy. Yan pala guys, ibibenta ko kaya andyan yan. Yung mga ganyan, ibibenta namin yan bago bago ang lahat. I have cellphone. Ayun, nag-stocks pa yung mga stocks ko, nagkalat pa. Kasi parang pinagsasabay-sabay ko na lahat. Kasi ngayon nag-start na ako magluto ng ang aming ulam for 2 weeks. Ayan, medyo nagkalat pa sila at saka walang tubig kaya may stock kaming tubig dyan. Dahil kailangan ko simulan siya ngayong araw na to, ngayong umaga. Kaya ganyan. Kakape muna kami. Sir. Sir. Mayabo na sir. Dados kilid be. Kaya ayan, magkakape muna kami. Actually tapos kami magumagahan. Ayan, yung ulam namin is paksiw. Sorry, maingay. Then eto naman, eto yung last kasi meron kaming sa meal plan ko meron kaming kailangan kaming mag-iisda ng 3 beses. So nakapag-fried na kami ng isa. And eto, magpa-fried sila ako kanina pero hindi na tinamad ako. Kaya pinaksiw ko lahat and then hinati ko. Kaya ayan yung natira. I-freeze natin yan. Pwede naman hindi din. Kaya yan yung natira. Pero ngayon, magkakape muna tayo kasi hindi pa kami nakapagkape. Alam niyo naman, kape is life. Kape is life. Kaya ayan. Tapos, ito yung munggo. Kagabi, inano ko na to, tawag dyan, pinakuluan ko na, ay, tsaka na yan, pwede na yung lutuin diretso. Tapos guys, mangunguha tayo dito ng malunggay. Ayan yung malunggay. Mangunguha tayo dito. Ayan. Nagdagan pa natin. Ayan. Si Papa yung ipapakuha ko. Actually, hindi naman nakakakuryente to. So far. Buhay pa naman kami. To, parang mga wire lang to sa guys. Sa, dagdagan mo Papa. Wire sa, tawag dyan? Internet. Kaya, hindi naman siya Actually, maraming malunggay. Kaso, hindi yan maabot. Ayan kasi nasa taas kami. Kaya naabot namin. Pero dun sa baba, ubos na. Wala nang malunggay.
Oh, ayan, may instant malunggay na tayo para sa ating munggo. Ilalagay, o diba? Fresh. Actually, nung lumating kami dito, konti pa lang yan. Ngayon, marami na. Kaya at least may malunggay tayo dito. Ayan na siya, yung ating munggo. Hindi pa siya kakalagay ko pa lang. Tapos may tanglad. Ayan, manok yung nilagay ko dyan. Mamaya na yung ibang, yung tawag doon yung luya, mamaya na yun kasi aanghang to pag nilagay ko kaagad. Kakain naman si Hagrid nito. So, paano na kung maanghang? So, takpan lang muna natin. Pure Foods Classic Honey Cured Bacon. Ayan, Pure Foods siya. Wala ko ibang nakita dun eh. Ito yung ihahalo ko dun sa pizza. Kasi sabi ko, bumili ako nito tapos bibili pa ako ng ibang hotdog. So, wag na lang. Ito na lang. And then, ayan. Hindi ko na i-bake to kasi wala akong anong tawag dito. Grabe kasi dumikit ito sa foil. I mean sa pan. Kaya ipa-fried ko na lang siya. Half cook lang. Ayan. Ayan siya half cook lang. Basta lang siya kasi pag-bake naman nung pizza, maluluto pa rin naman to. Ayan. I-chop ko lang siyang maliliit para mabilis ko siyang malagay dun sa pizza. Ayan, na-chop ko na mga 6 strips ng bacon. Ayan, marami na, 'di ba? So, half cook ko lang to. Tapos, ayan, ilalagay natin sa ating pizza. Ilalagay ko to sa egg na i-bake ko. Tapos, ubusan kami ng egg, so kailangan ko pang bumili ng egg. Ayan, ngayon naman is maglalagay tayo. Ito na yung dough na binibili ko. Sa Gaisano to na brand, 30 pesos yung isang ganyan. Ang laki niya, ayan, malaki. 4 na piraso yung aking, ayan, binili ko siya. Ayan. Then, ito yung ating ilalagay na creamy and cheesy. Ayan, spaghetti sauce to. Feeling ko kulang to eh. Spray natin. Tapos, habang malapit na magluto yung munggo. So, ayan na yung itsura niya guys. Yung aking, tawag dito dough, 4 na dough, and then, eto na yung hinaf cook ko na bacon, and then, eto yung spaghetti sauce na ilalagay natin, at saka yung cheese kukunin ko pa. Kaya, ayan yung itsura. Ayan. Start tayo dito. Ayan siya guys. Huwag maingay. Ayan. Nilagyan ko sila. And then maglalagay tayo ng cheese at saka eto na. Ayan na siya guys. Ayan yung itsura niya. Natapos ko na. Medyo konti lang. Medyo kinulang ako ng very very light sa bacon. Pero okay na yan. So next ko namang niluto guys is eto na. Yung paksiw. Ayan. Papaksiwin ko na to. And nilagay ko dyan. Ginisa ko lang yung sibuyas at saka yung ginger. Yung ahos, garlic, yon. And ayan, may pamintang dahon, pamintang liso, sugar, brown sugar, and then toyo at suka. Yan. And then eto naman yung isa para to sa tawag dito, pinakbet. Ayan, sineparate ko. And eto naman yung pizza natin. Pa isa-isa lang ako guys kasi hindi siya kasya. At saka isa lang yung ganito ko. Ayan, didiretso ko kasi nilalagay dyan para hinugasan ko lang yan.
Yan. Ayan na siya guys. Nakaluto na ako ng dalawa. So, dalawa na lang yung kulay. Yung isa nakasalang na. And ayan, ini-slice ko to. Kasi syempre, hindi kasya yan sa freezer namin. Kasi, ang liit lang naman ng freezer namin, diba? Kaya, ayan, i-slice natin yan para matapos na to. Anong ginagawa niya dyan? And eto naman, tapos na ako dito sa paksiw. Ayan. Kasi hindi naman namin makakain to lahat. So, mas mabuti nang niluto ko siya lahat para at least hindi siya madaling masira. Ayan, diba? Bongga. So, medyo naglalapot na tayo dahil medyo mainit. Pero marami na din ang nagawa natin. Ang kulang na lang is yung pinakbet. Yun lang ata yung kulang. Kasi yung egg, bukas ko na lang siya gagawin kasi wala namang egg. Yung baked egg with bacon. Yun. Diba? Parang ang social ibigas. Pero actually, itlog lang talaga yun. At saka, busy pa rin si Papa. Ayan. Pero, kakain na kami nung oras na mag-11 o'clock na. Maaga kaming kakain kasi yun nga, may exam si Hagrid. Tapos, aalis si Papa ngayon papuntang office. Kaya, ganun. Hello guys! So ayan, kakarating ko lang galing sa kinuha ko si Hagrid. Actually, hinintay ko lang siya doon sa school. Pero ayan, pakita ko sa inyo yung mga naluto ko. Ay, my goodness. Yung mga niluto ko kanina. Pakita ko ha. So ito yung paksiw. Actually, kinuha na namin ito kanina. Pinag-lunch namin. And ito naman yung munggo. Kasi ito yung ilagay ko sa freezer. Yung sobra naman, i-ano ko lang sa baba. Kasi kakainin namin ito. Ito, for next week to. Hindi yan masisira. Basta naka-ref lang. Wala na kasi akong mga Tupperware na tawag dito. Mga malalalim. Wala na, ubos. May mga laman lahat. Kaya ito, kasi may sabaw kasi siya. So, need siya ng ganyang, pati ito may sabaw din. Tapos, eto medyo messy lang siya. Pero eto yung mga pizza. Binalik ko lang siya sa yung mga plastic cellophane na lagayan ng dough. Ayan, binalik ko lang siya. So, 4 yan. 4 na anong tawag dyan? Ay, hindi, 3 lang pala to. Kasi yung isa na yung ipanghahapunan namin mamaya. Kaya, ayan. Tapos, yung tawag nun, yung isang ulam namin na pinakbet, bukas na lang yun, hindi ko na kayang gawin yun lahat ngayon kasi meron pa akong ipifilm. Nagpifilm ako and then kailangan kong iano yung mga stocks namin kasi medyo marami. Meron pa pala itong paksiw. Pero okay lang to, hindi na i-freeze kasi may suka kasi ito, hindi to basta-basta na sisira. Kaya pwede lang ilagay natin dun sa baba, hindi na kailangan i-freeze. So, ayun lang guys, magpapaalam na ako dito ha, kasi medyo mahaba na rin naman yung ating na vlog for today, dahil kailangan ko munang tapusin yung aking mga obligasyon, and si Hagrid, habang si Hagrid ay naglalaro siya sa labas, so, kasi mamaya mag-iinarte na naman yan, gusto na naman yan, magtabi kami, ganyan, so maglilinis muna ako, and tapusin ko, and para makapag-film ako ng kahit konti, and mag-upload pa kasi ako mamaya. So, ganyan. So, paalam muna guys for now. I hope you guys enjoy. And please, subscribe nyo pala yung ating isang channel. Christine Likit. Nakalagay yung link sa baba. Actually, pinalitan ko yung pangalan. From Budget Mama. Pinalitan ko ng Christine Likit. Yun yung aking pangalan. Real name na may asawa na ako. Yun yung aking apelyido. Kaya, ayun. Yun guys. See you in my next video. Salamat. And please don't forget to subscribe. Bye!